Ayun, so magandang araw guys. Welcome back ulit sa ating channel. For today's video, mayroon tayong papakitang pinapabenta sa atin ng tropa. Ito, FX Wildcat MK2 dati, pero na-upgrade siya ng naging MK3 na siya kasi pinalitan ng battle tank, tapos may offset na pang imported na airguns din. Naka dual reg siya, double regulator inline. Tapos ito, CF tank. Meron na lang siyang silencer guys. Tapos ang scope na nakalagay, Merken Optics. Yan. SH-4 Gen 2 416 by 50. Yan. Magandang klase. Magaganda lahat ng klaseng nakakabit sa kanya guys. Itong bat lang ang local kasi pinalitan. Yung ginawa natin dati to guys na bat, pinalitan kasi yung dati pang MK2, kaya pinutol dito. Ito, pinutulan, kaya pangit siya. Dyan lang. Dyan. Kaya nagpagawa sa atin dati yung ito, yung bat. Pinaya natin yung bat ng Wildcat. Ito guys, kasama na rin pala yung kasama na rin yung night cam. Ito, ay Eagle Vision. Eagle Vision na side cam. May hard case pa. Eagle Vision. May hard case pa yung Eagle Vision. Kasama na rin tong GoPro. Yan. Kasama na rin tong GoPro guys. Yung mga mahilig mag video ng mga target. Yan. Eagle Vision guys. Ito. Side cam pa lang. Yan. Malupit na. Parang malupit ang side cam. Kasama rin pala yung hard case nitong airgun guys. May hard case to. Meron tong hard case na kasama. Yan. So yung mga interested guys, PM nyo lang ako. Dito yung messenger natin, ilalagay ko dito. Yan. Ilalagay natin dyan yung messenger natin para makontak nyo ako. Ano pala to guys, hindi siya budget mail. Medyo may kamahalan kasi puro imported lahat ng nakakabit sa kanya. Yan. Yung mga may budget dyan na naghanap ng imported. Ito, adjustable din tong niya, tong mount niya, scope mount. Adjustable. Tested to guys sa long range. Yan. Kahit long range yung babanatan mo, mga 180 yards.
180 yards. Meron na rin siyang ano guys, yung sticker sa ano, doon ko na lang mag-adjust. Yan. Scope pa lang guys. Arken Optics. Malupit yung scope niya. Kasing brand ng ano natin, ng Solos Day and Night Vision natin, Arken din. Yan. So, PM nyo lang ako guys sa mga magtatanong ng presyo nito. Pero dito budget meal guys ha. Medyo may kamahalan. Pinapabenta sa atin ng tropa. Yan. Imported na airgun. Original FX made in Sweden. Hindi ito Indo guys. Original. Made in Sweden. FX Wildcat MK2 pero na-upgrade siya sa MK3. Yan. Double regulator to. Inline regulator dual. Yan dito yung ano niya. Quick fill niya. Ito yung output gauge niya. Ito naman yung input gauge. Yan. Yan, original lahat yan guys. Lahat na nakakabit. Yan, hindi ka magsisisi dito guys. Kahit long range. Itong ano lang yung local. Itong bat. Itong bat lang yung ginawa natin local. Pero lahat na nakakabit. Puro imported na. Kasama na rin itong Eagle Vision. Eagle Vision side cam. May hard case din. May hard case din yung Eagle Vision. Itong airgun may hard case dito guys. Ito, may hard case din. Nakasama. Tapos ito, isasama na rin natin to. Hindi naman magagamit. Ayan. Para kung gusto mong palitan. Yan, kabit mo lang. Kaya lang expose yung ano. May expose tong tangke niya. Pag yun ang kinabit, yung synthetic. Buttstock. So, yun guys. May kasama na rin palang dalawang magazine to. 8 rounds na magazine, dalawang piraso. Yan. So, 16 by 15 na Arken Optics ang kasama. Yun. So, yun guys. PM na sa mga gustong ano, bumili nito. Hindi siya budget meal guys. Medyo may kamahalan. Kasi imported. Imported siya. Original na FX. FX Wildcat. MK2 na naging MK3 na. Upgraded na siya. Malupit to guys. Malupit to mama. Yun. Yan. Kasama na rin lahat yan. Mga bipod na yan. Yun. Yun guys. So yung mga interesado, PM nyo lang ako. Doon tayo mag-usap ang presyo nito. Yung mga gustong bumili. Yun. Pinapangunahan ko na kayo guys, hindi ito budget meal. Medyo may kamahalan. Yan, pinapabenta lang sa atin to guys, ng tropa. Yan. Original FX. Yun, sige guys. Nandito lang yung video natin. So, kita-kita ulit tayo sa next na video.